Hello everyone, it's me again, Burntam, DIY TV. Panibagong araw at panibagong vlog ulit tayo mga ka-DIY. Amazing morning sa lahat ng mga naka-Griffin owners dyan. Meron tayong unbox ngayon na parcel from Lazada. Again, meron tayong kakabit dito sa Black Mamba natin kay Griffin 180 natin. Ito na yung mga pinakakaantay ng mga nagdi-DM-PM sa atin kung ano yung pwede dito sa Griffin natin. Okay? Pero bago natin tuloy ang video, syempre shoutout muna natin Anolos Vlog, paki-subscribe sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page niya. Syempre shoutout din natin group page natin Euro Griffin 180 Community at yung admin natin, yung boss admin natin si EI. Shoutout sa boss, salamat sa pag-support at pag-endorse ng Facebook page natin. So ayan, sa mga may YouTube account po dyan, paki-like, share at subscribe po yung channel natin, paki-bisita po at mag-iwan po kayo ng bakas. Syempre comment kayo sa comment box para sa mga katanungan nyo or sa pang-suggest ng mga video na gagawin po natin for our upcoming vlogs. So ayan, para hindi na masyado mahaba yung ano natin introduction, meron tayong unbox mga ka-DIY. Marami kasi nagtatanong sa atin PM through PM. So ayan, meron tayong kakabit. Ito, papalitan natin to mga ka-DIY, brake lever. Ayan. Sa mga nagtatanong, Boss Burntam, ano yung pwedeng brake lever dito sa Griffin natin? Sabi ko, hindi ko pa masasagot yan. Kasi hindi ko pa natatry. Mahirap po kasi mag-endorse, mag-refer kung anong pwede pag hindi ko natatry. Ayoko yung nire-research ko lang. Gusto ko yung matatry ko talaga. Okay? So ayan, we have here RCV brake lever. Yan. So pakivisit na rin po yung website nila. So ang kinuha natin ay black red. Kasi gusto ko minimalist lang po tayo. Ayoko ng iba-ibang kulay. So ganyan. Try natin. Open natin mga ka-DIY. Yun, no? Ano nakalagay dito? Pakita mo. Ayan. NMAX. NMAX. So, for NMAX po siya mga ka-DIY. Wow. Premium na premium, oh. Adjustable pa. Okay? Ito kung ano yung gusto mong layo sa daliri. Tara. Pero bago natin mapalitan yan, syempre, tanggalin natin muna to. Gamit tayo ng Size 10. yun, size 10mm. 10mm na reach. Muna tayo. So, nakabalot pa, oh. Griffin natin mga ka-DIY, nilabas natin to March 5. So, April, ano na tayo, may isang buwan na rin. Nag-birthday na po siya. So, unahin natin sa baba, syempre. Malayo naman to sa warranty kasi ang warranty naman dito mga ka-DIY ay yung makina at mga electrical components niya. Sana talagang ang gawin dito is magpapalit ako ng assembly yung buo dito. Pati ito mapapalitan yung tank niya, reservoir. Pero matatanggal yung combi brake mo. Siyempre, ayoko na masacrifice yung safety features ni Griffin kasi may combi brake to, parang Honda rin to mga ka-DIY. Kaya mas gusto ko na lang na palitan na lang yung dito na lang, yung lever lang mismo, hindi na yung buo. Okay, so ayan, compare natin. Siyempre nakalagay sa right, hahanapin natin yung right. Okay, oh, diba? Compare natin. Ayun, yung butas mas mahaba lang tong RCB. Okay, so try natin. Yan mga ka-DIY, kabit natin. Tingnan natin yung sukat niya dito. Ayun, no, plug and play. Yan. Sa may brick switch yan. Yun, no. Yun, no. Dito, oh. Ito yung nagtutulak. Tutulak niya to dito para mag-pump yung brake fluid. Okay? So, dito naman magkakalaman. The moment of truth. It's the truth. Yeah. Nothing but the truth. So, yung butas. Ayun. Sakto mga ka-DIY, oh. Oo. Na-devirginize na siya. Sorry for the word. Yun, oh. Yun, oh. Plug and play. Tapos lagay na natin yung nut niya. Ayos. Plug and play lang po siya. Wow. Higpitan muna natin mga ka-DIY. Masyado tayo na-i-excite eh. So, yan.
Tignan natin yung play. Nandun sa kabila, same procedure. Tapon to. Tatago ko lang to just in case. Huwag naman sana may mangyari o matumba ka. Mababali kasi to. Sa mga stock kasi, ano yan, madaling mabali. Siyempre, hindi siya foldable eh. Ang ibig sabihin ng foldable, natutupi. Yun, tulak mo lang pataas. Basic. Yun, no? Ang kabila naman, tamang-tama dito talaga, oh. Yun. So, itong si Griffin natin mga ka-DIY ay interchangeable ng Aerox saka mga NMAX parts. Version 2. Yun. Wala tayong tinabas or pinort. Talagang plug and play lang po siya. Inigpitan na natin mga ka-DIY. Ang sinasabi ko po sa inyo, itong stock po kasi, actually, stock is good. Hindi na natin papalitan to dapat. But for the sake of our viewers, nagtatanong sila kung ano yung pwedeng ipalit na brake lever dito sa Griffin 180 natin. So, minabuti ko na itry itong pang NMAX. So, pang NMAX po yung nilagay natin mga ka-DIY. S3 na po ito na series. Kasi may series po. Yan o. S3 series na brake lever from RCB. Ang kagandahan kasi dito mga ka-DIY, foldable po yun. Just in case, huwag naman sana matumba ka. Matumba ka, siyempre ito yung mga naunang ano bumabagsak. Yan o, foldable siya. Lalayo yan mga ka-DIY. Ibig sabihin, ito yung ito yung magsasuffer mga ka-DIY. Ito hindi. Kasi hindi siya mababali. O wala yung magasgas yan. Pero mababali yun. Hindi siya mababali kasi magaganon siya. Iiwas siya, foldable. Pero yung iba, pag ganyan yung fold nila. Okay? Ganun din po kasi yung gamit ko doon sa enduro natin, yung shifter naman niya. So, ito din po yung isa sa maganda kasi kunwari nalalayuan ka kasi dapat yung pag nagdadrive ko kasi ako mga ka-DIY ganyan, 2 fingers lang talaga nilalagay ko dito. Hindi tayo yung typical na driver o rider na yan dito. Naka-ready talaga tayo. Dito agad. Just in case, huwag naman sana, o braking distance mo, pitik mo lang. So, dito, may allowance ka. Kung nangangalay ka, masyado malayo, pwede mo adjustan to, tara. Adjustan mo, luwag mo lang yung ganyan, tapos ito, yung stopper niya, pwede mong, ganyan. 4 click, 5 clicks, lalapit yan. Tapos, mas lalakas yung brake mo. Lumalapit siya. Pagka nilalayo mo to, lumalapit siya mga ka-DIY. Okay? Lumalapit. Yan o, kita mo to. Yan. Pagka in-adjustan mo rin to pakaliwa, pag ganyan, counterclockwise, yan o, lumalayo siya. Yan. Yung distance niya dito. So, yan. Doon lang tayo sa stock kasi mas maganda, mas malapit. Yun mga ka-DIY, sa mga nagtatanong kung anong pwedeng brake lever dito sa Griffin 180 natin, Yamaha Miu NMAX. Okay? NMAX push-up version 2. Tama-tama sa kulay ni Black Mamba natin. Black gray po yan. Yan, black red po kasi ang nakasulat. Yung link kung saan store ko binili, lagay ko na lang po sa description below. 1.5 po ito. Meron pang 1.8, may 2,000 pa nito. So 1.5 to kasama na po ang shipping kasi may voucher po tayo. Mahal po kasi ang RCB mga ka-DIY. Depende na lang po sa series at sa ang motor nyo ilalagay. Pag mga NMAX Aerox version, medyo mamahalin po talaga. Medyo pricey. Okay? Ayan, hoping na nasagot ko na po yung katanungan ninyo. Andyan na, the moment of truth. Napakita ko na sa inyo. Share nyo tong video kung nagustuhan ninyo para magkaroon ng idea yung ibang Griffin owners natin. At syempre, comment na rin po kayo sa comment box kung ano yung mga pwede nyo suggest na video sa mga upcoming vlogs natin. Maraming salamat sa mga viewers and followers and subscriber natin mga ka-DIY, sa mga Griffin owners natin. More power sa atin, sana dumami tayo. Dito sa HPT, natuto ka na, nakatipid ka pa. Dito sa HPT, sharing is caring. So yan, maraming salamat. To God will be the glory and burn time. Signing off.